Nandito ulit ako sa hospital. Actually, nakauwi na ako kinahaponan. Di ba natulog ako dito? Kinaumagahan, tapos hapon, umuwi ako. Tapos kagabi, bumalik na naman ako dito. Sorry sa boses. Wala kailangan ni ate. Kasi si Bibi daw. Ayan, wait lang. Kakagising ko nga lang pala. Ayan. 7:55. Grabe. Pumipiyok yung boses ko. Si Bibi kasi kahapon, na ano kasi nawala daw yung heartbeat. Parang natigil. Tapos, eto si ate, nag-chat sa bahay na, ang chat ni ate kasi sa bahay, iuuwi na daw. Iuuwi na sa Kawayan si Bibi. Sabi ko, ba't iuuwi? Hindi pa magaling. Tapos, ayun, si ate kasi hindi mo yan makausap ng maayos kapag sa chat. Kaya pumunta ako dito kagabi. Si Bibi pala, nawala saglit yung heartbeat niya. Tapos, sinabihan ng doktor kung kung ililipat na daw kasi, hindi ko alam kung saan ililipat. Pero sabi kasi ng tito ko, yung kapatid ng asawa ni ate, na wag daw aalisin dito sa hospital hanggat may heartbeat. Kasi bumalik yung heartbeat niya yung anak ni ate. Hay, basag yung boses ko. Full storage. Ayan kasi guys, ito yung cellphone, di ba? Kahapon, kasi naman kung magpa-enroll yung mga kapatid ko, umuulan. Naulanan to. Tapos open pala yung dito niya, may bukas, parang kasing may bukas, like open. Yan. Tapos nalagyan siya ng tubig sa may cam, kaya malabo. Tingnan nyo ha. Yung front niya. Ganito yung front ng camera. Oh. Okay na. Nawala yung tubig. Hala, hindi na ako magpapaayos. Ayun o, kahapon kasi ang front cam niya ito. Tinry ko kasi mag-picture nung eto to. Ganyan yung front cam niya kahapon. Natakot na ako niyan. Sabi ko, nag-chat na ako kay Sir LB. Sabi ko, Sir LB, sorry po. Na-disgrasya yung phone. Tapos ayan, nagtanong na ako kung magkano pampaayos, pampatanggal ng tubig, pampalinis ng camera. 300 daw dun sa sentro, nagtanong ako. Tapos, eto din, tinanong ko din to, etong may guhit na yan. Tinanong ko if magkano. Mahal daw kasi yung ganitong LCD, kasi ibang LCD nito guys, yung gilid nito may paganyan. May pa ganon. Hindi siya pantay like this ordinary cellphone. Eto, iba, sabi niya, mahal daw kasi, mahal yung LCD nito kasi mahal din daw tong phone. Ayun guys, hindi maano, pero iba yung LCD niya, nasa 2K daw yung LCD niya, pero hindi pa, magtatanong pa siya sa sa supplier niya daw, kung magkano. Hala, nagulat ako. Pag-open ko ng camera, bakit kaya? Malinaw na. Oh my gosh, hala, thank you. Ayan na siya, oh. Kahapon, hindi. Anong meron? Wait lang. Paano siya nawala? Astig. Kasi yung kahapon may siya ng tubig. Like, yung yung ganito, yung sa bottle, yung may, ng tubig. Tapos ngayon parang nawala. Ngayon, alam ko na hindi to pwede mabasa or lagyan ng tubig dito sa ibabaw kasi pumapasok, dito, sa may gilid.
Hala, Sir LV. Patient si Sonia, tubig daw po. Bantay ni patient si Sonia, tubig. Kinabahan ako kahapon sobra. Tapos kahapon guys, di ba sinabi ko yun kay Sir LV, sabi niya, ano, ipapalit niya daw yung cellphone niya dito sa cellphone na to. Kasi sabi ko, wag na po. Kasi ano, ang ipapaayos ko lang naman dito sana yung sa camera. Kasi kailangan ko pag video. Okay lang to sa akin na may ano. Kasi hindi naman ako nito na, hindi naman niya na ano yung pag video ko, pag vlog ko. Hindi man na apektuhan. Kaya, ayun, sabi ko sa kanya, wag na. Kasi ang balak nga, mag-swap daw kami yung bago niyang cellphone. Tapos, tinanong ko nga kung ilan yung storage nun, parehas lang daw. Sabi ko, wag na lang. Tapos ngayon, okay na. Wala nang problem. Ayun guys, tapos babalitan ko siya mamaya. Sabi ko, okay na yung camera, hindi ko na pinaayos. Bantay po ni patient Naba sa medical ICU. Bantay ni patient Naba sa medical ICU. Kasi yun guys dito. Ayun si ate. Dumating ako dito kagabi. 9 na ata. Alas 9 ng gabi. Yun ba? Hindi ko na matandaan. Pero ano, hindi ko sa tinignan yung oras. Pero pagdating ko dito si ate tulog na. Tulog na din yung asawa niya. Tapos wala akong tulugan guys. Alam mo kung saan ako natulog? Sa upuan. Nandito tayo sa tindahan. Nandito mga kainan. Ayan. Madami. Kanin. Araman ko lang. Pwede po di magkaon na. Nag-almusal na kasi sila. Ako na lang hindi. Ano po? Sarong kanin. Gutom na ako. Ano kayo dito? Ito na lang. Ay, may pansit. May pansit. Tapos, sige dami. Ano eh? Manggara na yun eh. Ang sarap. Itong ham. O yun na lang na ham. Dalawa. Saan po? Ay, may sa loob. Sige po. Ano nito sa loob? Ay, cute guys. Ano po? Ay, dito. Yun guys, kain tayo. Against the world. Pwede na yan. Ayan, kumain na sila. Kanina pa daw. Kaya sabi niya, dito na lang ako kumain. Maghanap ko na. Dahil mo lang. Bakante. Di. Balot ko. Ha? Di balot.
Kung ano, tayo masana. Okay. Ay, wala ba? Yung photocopy din mo. Magkano lahat? Oy, Ano po ulit? Magkano? So, unam. Ilang ham? Dalawa. Dalawa. Tapos isang Kanin. 35. Ayun. Putos, ubos. Ikaw man, no, day? Thank you. Ha? Digli ka makaon? So yun guys. Let's go. Kakain na din. So yun guys. I'm here na ulit. Yun sila. Sabi. So yun guys. Nandito na rin naman ako sa sa hospital. Magpapamedical na sana ako. Kasi, di ba requirements kasi yun sa sa mariners. Kaya kailangan ko magpa-medical. Wala pa ako nakasikaso kahit isang requirements. Ang kailangan ko lang asikasuhin ay okay, wait lang. Yung iba dito kasi basic lang naman. Yung Form 138, certificate ng high school completion, good moral, birth certificate original. Okay, ang kukunin ko lang is police clearance, medical certificate. Okay, yung MCAT result, dun na yun sa school. Pag yung yung result ng exam ko. Tapos etong psychological test result, yung pang maritime lang to, hindi naman maritime yung course ko. Pati audiometry test, Ishihara test, ano to? Ishihara, Japanese. Kaya yun guys, police clearance, medical certificate, at yung iba basic na lang yun kunin. Tapos check ko yung email, baka may email na wala pang email si mariners. So yan guys, nandito naman kami natin sa scary place. John, scary place. Yan, naglalaba siya. Ang dami niyang labahan. So yan guys, tapos na sa atin maglaba. Yan, sinasampay na lang. Feeling ko mababar down ko. Feeling ko mapuputol yung tali. Tapos na si ate maglaba. Magpapamedical ata ako ngayon. Oo. Magpapasama ako kay ate. Para hindi ko na problema yon. Diba? Kasi nandito na rin lang naman. Magpapamedical na. So yun guys, galing kami doon sa may sa may isang building. Parang main ata yun. Ewan ko. Tapos sabi ko magpapamedical. Sabi ko, saan po dito po yung magpapamedical po? Sabi niya, saan gagamitin? Sabi ko, sa school po. Nasabi niya, may referral ka? Sabi ko, wala po. Nasabi ko, sa school po, yung kailangan po sa school. Tapos sabi niya, sa mga center pala dapat yon. Tapos, edi sa ako, sa Santo Domingo Health Center. Dapat doon ako magkukuha ng medical certificate. Kaya yan, pag-uwi ko na lang. Hindi dito. Pero alam ko kasi sa health center, libre. Pero, ba't yung kaklase ko, si Janelle, nag-chat ako sa kanya, tinanong ko kung saan siya nagpa-medical. Kasi hindi pa nagre-reply, kasi nagbayad nga siya na 750. Ano yun? So, baka may referral siya, ganun. Hala!
Bagong gising na naman. Yan si ate tulog. Pagising ko, akala ko alas 2 na. 11 pa lang pala. 11:48. So yan, kakain na tayo. Ang pagkain dito. Yes. Bantay po ni patient minute. Tayo ka, sir. Alurok doon ko pupunta pa dun sa Dentas. Hello, hello. So yun guys, yung mali. Nag-uliin na si Dua? Dua. Si Dua rin uliin na? Si Tulung naghanap. Crash gum dito mali. Ano? Crash gum dito. Inda. Yan guys, ito yung ipunin natin. Wala yung kasi. Wala yung balot. Ang gabi pa to. Ako lang sa tulog. Kailangan natin.
Wala ko sa inyo kumain ng sisiw niya. Ang dumi na ng mukha ko. Puro alit ang buhok. Guys, ang hina dito ng signal. Hindi ako makapagbukas ng IG. Kahit yung Facebook, hindi ko mabuksan. Matulog na lang tayo. Mag-video-video. So, naghilamos na nga pala ako. Kanina, ang daming alikabok pati dito sa leg ko. Gusto ko sanang maligo. May dala akong damit. May dala akong bisan. Kaso mamaya lang ako maliligo. Para sabay-sabay na ngayon yung dumi. O di mamayang gabi tayo maligo. Ay, uwi na. Gusto ko nang umuwi. Gusto ko nang umuwi. Wala ditong signal. So, yun guys. Hanggang dito na aking video. Yes, abangan nyo yung mga susunod pang part. Kasi hindi ko alam kung uuwi ako ngayon. Kasi gusto ko nang umuwi ngayon. Ang dami ko pang kasi kasuhin. Kaso si ate lang yung nandito. Nandito lang kasi si ate at saka yung asawa niya. So, ayan. Makaano dito yung makaantok. Ang tawag dyan. Basta maka-boring. Tapos, parang gusto mo na lang matulog. Tapos pag natulog ka, ayaw, parang gusto ko mo na lang talaga matulog. Yung, hindi ka na, hindi, ganun kasi yung nafe-feel ko, parang alam mo yun, pag nagising ako, tapos matutulog ulit. Like, ayaw mong bumangon, ganun yung feeling dito guys. Gusto ko nang umuwi, namimiss ko ng kwarto ko, namimiss ko ng bahay. So yun guys, abangan nyo yung mga susunod na part, kung makakauwi ba ako ngayon, kung mag-stay ba ako dito, na wala akong ligo-ligo. Ayan, ang libag ko guys, ang kapal na ng libag ko. Ayoko maligo doon sa CR. Ewan ko, mag-isa ako eh.
Yun guys. Bye-bye. Thank you for watching. So yun guys, may share lang ako. Mahina yung ano ngayon, yung bigay ngayon ni YouTube. Kasi madami akong upload. Yes, upload ako ng upload. Pero hindi dumadagdag yung sa revenue. Parang ano, may sabi ni Kuya Noli, may month daw talaga na mahina yung ano ni YouTube. Pero may month din na malakas. Like nung June, nung pumunta ako kila Kuya Noli, 'di ba? Malakas 'yun. Pinakita ko pa ngayon kay Kuya Noli kasi isang upload ko pa lang tapos malaki agad yung nadadagdag. Kaso ngayon, kahit sabi ko sige na, okay lang. Kaya lang yan kasi may ano pa naman. Kasi dapat maabot ko yung 100 na minimum na ni YouTube. Yung minimum kasi is sa $100. So, baka sa August ko pa yun ma-achieve. Kaya, ayun. Kaya lang yun guys. Basta guys, yan, tuloy lang tayo. Huwag kayong mag-skip ng ads. At saka, always, comment. Kahit anong comment lang. Hindi naman ako ma-hurt. Wow! like nyo yung videos. Pwede nyo naman guys i-share. Huwag kayong mahiya. Para naman, di ba, maka-help. So yun guys, thank you very much. Bye!